Luto na yung, ayan yung sanggaw. So, eto na, pero 5:30, gising na siya. Oh. Okay. I see you pulling up to me in your club. I know you didn't have to try, you don't live far from me. I know we're friends, but baby, something's on the bone. Now, not enough. So I apologize for taking all this time, but I got to tell you. Ayan na yung breakfast nila, guys. Okay. Ayan si John. Buti na lang kumain siya ng breakfast. First time. Bihira kasi siya mag-breakfast. As in, bihira. Pag may bisita lang kami, nagbe-breakfast siya. Ayan. Peanut butter. Good morning ulit ako sa inyo, guys. Ayan, naka-bihis kami. Naka-ayos kami ni Kat. Kasi punta kami ng Asian shop. yeah, sa Filipino store ba? Yung kay Jonalyn. Tinext ko si Jo. Ay, speaking of text, nasaan yung phone ko? Nasa kwarto pa yun. Sandali ko lang yung aking cellphone. It's a nice weather today. Yes. Guys, inuna muna namin dito sa Bunnings kasi sobrang init. Pag pumunta kami sa Filipino store, may mga bibiling kami mga frozen food. Baka ma-defrost agad. Wait, Baba. Ayan pala yung dalawa, oh. Siyempre with mushi. Dito na tayo sa loob, guys. Hinahanap ko ay yung paper towel. Ay, here! Sabi ni Kuya, wala. Buti pa. Palabas na kami, guys. Ito yung hinahanap ko. Ano ang tawag dyan? Ano ba? Wipes. Hardware towel? Wipes nga. Wipes. Ito. Ay, tatluhin ko na yan. Kasi sabi niya, promotion lang. Kasi last time, nung binili ko yun, nung nagkakaubusan ng toilet paper. So, eto. Kasi, ang haba ng buhay. One for you, Baba? Palabas na talaga kami, guys. Sabi ko, ay, wala kami nakuha. Yung pala. Nandito lang siya. Oo nga. Kasi sabi, binuksan ko yung camera. Sabi ko, guys, wala. Paglingon ko. Do you let the sunglasses here? No, ayan guys, kasi ang tagal na, ang tagal nito kasi last time, meron yung ganito ko nandun pa, binuksan ko yun, nung nandun pa si Kat, ngayon, nandito na naman si Kat, yung paper towel, hindi pa rin ubos. Bili nga rin kami nito. Ayan, so, Kasi ayan. ano siya, absorbs oil and grease. Oo, tsaka sa mga ano, sa kusina, maganda siya. Tingnan mo yung dalawa. Ayan. Maganda siyang pampunas sa mga talsik ng oil tsaka panlinis sa kusina. So, ayan. Tig-iisa kami, oh. Dito. Ay, dito mo. Ay, Ayan. Ah? Yan na lang. Hoy, you too. Come on. Come on, Baba. Okay, tapos na tayo dito sa Bunnings. We're going to Asian shop. Okay, here. Yes. Sabi ni Kat, magdadalawang buwan na raw yung aking paper towel doon. Yes. Kasi nung binuksan ko yun, nandun pa si Kat. Nagstay pa kayo, di ba? Oo. Tapos ngayon, nandun pa rin siya. Meron pa. And halos araw-araw ko siyang ginagamit. Okay, let's go. Ang init. ang init talaga. Okay ka na dyan? Sobrang init. Dito na kami kay Jonalyn, guys. Sa Filipino store. So, hindi niya pa kami binubuksan. Umalis si Jonalyn. Tinext ko siya kagabi, pero nag-reply siya kaninang umaga. Sabi niya, oo daw. Ay, tingnan niyo, cheesy. Oh my God, Catherine. Ayan na naman. Don't get a drink. Ah, drink. Okay. Oo. Okay. Where's here? Mugu-mugu? There's only one mugu-mugu. Pumunta kami dito kasi bibili sana ako ng hindi ko naman makita. Ah, maliit lang yung nandito niyang fruit cocktail. Ito. Dati meron siyang malaki. Ito yung dinayo ko dito. Fruit cocktail. Tapos, nata di coco. Ayan.
Kasi magpo-fruit salad kami. Ang init ngayon eh. Yan si Holy Girl. Kuha tayo nitong itlog na maalat. Mayroon siyang 4 na piraso. And kumuha ko nitong cheesy na corn crunch. Ayan, 2. Tapos, itong happy peanuts. 2 din. Ayan, tapos ayun na yung 2 fruit cocktail. And nata de coco and coconut gel. Ba't 2? Gusto mo yung may red or green? Yung may kulay. Masarap kasi pag may kulay ang fruit salad. Si John ayaw yan. Dito tayo sa frozen area, guys. Eto, kuha tayo nito yung dilis. Prituhin natin o kaya gataan. Ayan. Itong almusal namin bukas ni Kat. Tinapa. Ayan. Ayan. Buti lang naalala ko. Naalala nyo, guys? O mama, napanood ko si ikaw daw, sabi niya. Gumawa ka nga rin. I think we still have Filipino sauce. Yes, we do. Manay. Ano? Iba yung UFC na tinuro niya eh. Yellow yan eh. Green yung I-try ko nga to. Ito si, winner. Ito ba yung sinasabing masarap? Tsaka mura yan. Virginia winner nakalagay. Winner. Itong Virginia. Corn beef yan. Ito ba? Ito siya, yung parang meatloaf. Mag-ihaw tayo ng tilapia tomorrow. Ito is narakot. Meron sa narakot na po. Mga Pilipino, yun yung gusto nila. Ito? Malalaki kasi. Sige, try nga natin itong chicharon from narakot dito sa atin. Oo. May customer ako nagpapa-reserve din. Talaga? Try nga natin to. And suka. Pero yung katabi ng Ito nga, Pinoy spice, di ba? Ito? Sarap nga to. Natry ko rin to eh. Naubos nga lang. Ayan, pang sausaw dyan. Iinom mamaya si Kati. Kuha tayo, hindi yan be. Yan, payless ba? Na Lucky Me ba yan? Ay, hindi. Isang pansit canton. Ito yung may sabaw. Yeah, yan. Mga 5. Please, thank you. Ayan. Na rin to isa. Sige, 6 na. Sige. Kawawa naman siya. Yeah, may iwan. Tapos eto, pansit canton. Hala, saan ko na naman ito ilalagay kat doon sa... Pagilid na naman. May palibre si tita sa 2 girls. Okay, thank you. Thank you. Oh, hey, Baba. Baba, mahiyain niya si Veronica. Oo. Oy, thank you. See you again, ha? Okay ba? Sorry for waiting. It's all... Oh, yung pinto mo, Day. Girl na talaga siya. Siya na yung nagtatanggal ng... come on, Baba. Yung sa ano ba, yung belt. Sa car seat ni Veronica. Come on here, Papa. Go there right away. Go there. Come on, baby. 1, 2, 3. Mabigat ka na, Veronica, ha? In fairness, ha? Oh, sorry. Hundo na siya. Guys, dito kami sa... Dito tayo sa coast. Nasa yung mga yung cart na... Yung mababaw lang. Hindi, dito. This one. Yeah, this one. Yung mababaw lang. Kami babaw. Kita niyo si Christina, guys. Ayun siya. Naka-summer attire siya. Ayun, naka-sombrero siya, What thing? Wow! Summer na summer. Hi, hello. Nakita mo na ito, diba? Si Christina. Ito si Ka. Ako yung kalog. Oo, yung kalog niyang, kalog kong friend. Hoy, galing ako kila. Saan, magbi-beach kayo? Ngayon? Mama, doon? I-text kita kasi pupunta rin kami mamaya. Nag-grocery lang ako. Mamaya. Sige. Magbi-beach siya eh. Tayo ng butternut pumpkin, guys. Ayan. Pa tayo ng brushed potatoes. Ayan. Pa tayo guys ng watermelon kasi sobrang init ngayon. Kaso parang ang ano niya naman, ang putla. Pa tayo. Yeah. Kuha ulit tayo ng blueberries guys kasi ubos na yung binili natin nung isang araw. Kuha tayong 3. And sobrang tamis daw sabi ni Kat. Diba sobrang tamis nito, Kat? Oo, mas masarap tamis tayo dito sa... Ito yung smart. Ang kinukuha ko. Kasi meron ito,
So, yan ang kunin mo. Eto guys, kuha tayo ng rolls para sa roast pork bukas. Ayan, isa. Dalawa. Ayan, okay na yan? Dalawa? Okay, let's go. Alam, mag-aasal kami bukas. Yun nga rin, di ko. Eto yata, oo. Yan. Ayan, para sa aming inasal na, ano ba yun? Inasal na isda. Okay, let's go. Eggs and butter. Come on. Isda. Kuha tayo ng eggs kasi yung eggs natin, bumili na kami sa shop. Yung malalaki gusto ko. Wait, hanap lang ako. So, eto na lang. Kasi medyo malaki siyang konti. Holly, excuse me, Papa. Excuse me. Okay. Carrots and peas pa pala. Saan ka nga ulit? Andito. Wow. Here, Papa. And floral na butter ni Johnny Boy. Oops, may dent na siya. Ito. Alright. Okay, let's go. We're done. Let's go, done here. We're done here. Okay? You need a bag at all? Yes, please. Thank you. Wow, good girl. Ano mo na siya, oh. Let's go. Oh, Mommy's hand. Come on. Hold. Hold, tita. Mommy's hand. So, tapos na kayo dito sa coast, guys. Alright, card. Siya raw mag-push ng card. Ayun yung dala akong may hawak sa dalawa. Baba! So, ayan. Tapos na tayo dito sa coast. Punta tayo ng Baker's Delight. Baker's Delight naman tayo para sa tinapay. Ang init. Init. Guys, para kaming nasa oven. Ko, Papa. Marunong na yan. Okay, aircon on. Okay, let's go. Ito yung last stop natin, guys. Baker's Delight. Nauna si Oli. Come on, Baba. So, ito na yung ating sliced bread. Okay, let's go. Okay, come on. Let's go, let's go. Yes, Baba, and then the pink one. No, the pink one. Watermelon sugar pie. That's right, anyway, doesn't matter, square one. Yeah, wear the other one first. This one. Yeah, that one. Nag-beach na yung mga bata kasi mag-beach daw kami. And gagawin ko muna yung fruit salad. Binuksan na to ni Kat. Para mamaya malamig na siya. Oh, yum. Ay, may nata di coco na pala siya, Kat. May nata di coco na siya. Meron na pala siyang nata di coco, guys. Ayaw pa naman ni Jen yung may nata di coco. Ayan, so, tanggalin ko pag yung sa kanya. Kasi ayaw niya yung may nata di coco. Pag gumagawa akong fruit salad, iba yung akin. Kasi sa akin may kaong, may nata di coco, may cheese. Tatanggalin ko, guys, yung nata di coco. Kasi yung kay Jan, dapat walang nata di coco. Kasi ayaw niya yan. Sa amin yan ni Kat. Tanggalin ko muna to. Ayan o. Meron na tayo. Hindi nyo makita kasi puti. May kinuha kong nata di coco green. Tanggalin ko muna to. Sinusuot ni Sacha ni TJ yung wetsuit nila. So natanggal ko na yung nata di coco, guys. Ayan na. Lalagyan ko tong mangga kasi marami tayong mangga. Like that for now. Still, when we get to the beach, it'll get so hot. Inside the car, so it doesn't blow Alright, out. go down then. Where's Neil? I don't know where did he go. Mauna na sila. Is that a fly in here? It is. Yep, that is a fly. Ayan yung mango natin si Arriba. Come on! Where did he Go, go? Maggie, Sana hindi pa get siya the bulok. wash. Ay, ang tamis na nito. Mom, go to the beach that we always go to. Where? We're gonna have to go to the other door. Ayan Other siya, door. oh. Sobrang hinog niya na. Try ko nga muna. Bye. Bye. Wanna get up? Try ko muna siya. Mama, over you. Over you. It's overripe na siya, Dai. Good. This the one, this ha? Now.
Try. Oh, Ah, you went to Too sweet now. what? Too sweet. That's all Alright? Sobrang. right. You want it? You want it, huh? No, you don't like it? Hindi niya gusto. Have to make him mango. Mango. Ayaw niya to kasi sobrang overripe na siya. Overripe. Yung isa na lang, please, Day. Yung ano na lang? Ayaw ni Jan yung mamahalin nating mangga. Yan, yung $400. $4.50 yan. Try natin yung isa ba, yung R2 something. Oh, try mo, tikman mo. Yung matigsong. Alam mo yung matigsong, guys, na sinasabi ng ano? Oh. Na-overripe na siya. Ito, matigas pa. Ay, oo mga. Diba? Pang ano na siya, pang halo-halo. Mango Pang shake. Oo, pang shake na siya. Try natin ito. So, ito yung isa, yung R2 something. Try natin. Okay. Wait, baby. But we're going. Yeah, I know. But I'm just gonna try this first. It's overripe. Yeah. Too sweet. Holly? Umaano naman. Okay. No? Wait. Wait, just waiting. Mas okay yan. Mas masarap siya. Ay! Ang ginagawa mo sa? Yeah. I don't want to. Sako tabi to your face. No. Oh. Yeah, you got red. No, it was from Ito yung this. ginamit ko sa bunga ko. Guys, ha? Ito yung dito sa fruit salad. Mom, Huh? kiss from this. See you. Hoy, sunscreen ha? Yes, I put my lace on. Alright. Shut up. Mauna na sila. Oh, shut the door please. Where is the tongs? Excited na sila. Nandun na Papa, where's sila. your tongs, Pap? Tapusin ko lang to guys. Wala 3 minutes na yung paggawa natin ng salad. Ayan na yung fruit salad guys. And takpan na ni Kat ng cling wrap. Lagyan natin to sa freezer. Tinanggal ko yung ice cream dito sa maliit na freezer para mayroon siyang space. Okay, thank you. Guys, dito na tayo. And ayan yung ating malaking sombrero. Kunin ko lang yung extra battery ko guys. Hindi nga masyado. Ayan na guys yung ating sombrero guys. Ang mahangin dito. Nakikita na namin yung mga boys. Hi! You're not even cold. He said it's not cold. Ay! Ayan si Christine. Hi, Tin! Ayan na si Tin, oh. Hi! Dito ka talaga? Oh, that's good. Tayong ano? Oning sana yun. Oning ba? Alin? Ganyan, no? Cold? Malamig yung tubig. Daming tao ngayon dito, oh. Na? Ayan. Yung boys ayun sa boogie board nila. Sinil ang nagano sa mga bata, oh. Kay Veronica ba? Umiyak si Veronica. Nadala siya ng wave. O, ayan. What happened? She turned and just drank it. Drank water and then just threw it up there. Ayan si Kuya Teacher tsaka si Sam. What's there to say? This is the biggest space in between you and I. Ayan si Holly. It's okay that we change, but it feels kind of strange that you're not in my life. Go, Mama! You're the only one that saves me when I'm alone. You're the only love that I've ever known. But we turn into a flower that never grows. I was hiding like the moonlight that never shows. I should have told you that I loved you. One more time, Ha? one more time, one more time. This I one? should At the have told you Velcro? that I Wait lang, loved you. wait. One Okay? Phoenix ko yung Velcro kasi nasasaktan daw siya dyan. Oh. Hindi raw siya nilalamig dahil nga suit niya yung wetsuit niya. Okay, go! Si Veronica andun na siya kasi nakaano siya ng tubig. Nakainom yata siyang konti. Yeah! I put my hand down. It's like a grab this one. Don't hit me! Naghihintay si Oli ng wave. Yan, hintay ulit siya. Ayun yung mga kuya niya. Oh.
Ayan, tulungan na siya ng kuya niya. Tapos na siya, oh. Ah, it's cold. Nawasan siya. Na siya, oh. Nakabihis na siya. Ah, thank you. Si Sak, tapos na rin. Dito natin lagay yung mga basa. Ayan si Kuya. Si Kuya na lang yung natitira sa tubig. Ayan siya, oh. Sila Sak nandito na, tsaka yung dalawang babae. Mauna na kami, yung boys, Whose andun camera's pa. that? You got the camera? Can I have it? Ayan. On the That's tape. Kathy. Okay, see you. Mauna na kami ni Kat. Si Tin, umalis na rin. Come on. Anong oras na ka? 3:30 na. 3:30 na. Okay, let's go. Let's go home. Let's bring this stuff. Hoy. Holly. Yung dalawan doon po guys, oh. Kanina, tapos na si Sak. Andun, oh. Kanina. Tapos, bumalik ulit si Sak. Si Kuya, hindi pa talaga siya, tapos, andun pa rin. Come on, Holly! Come on, Papa. Ang dami pa rin tao, oh. Doon. Okay, wait, Papa. No, I'll do it. Okay. Dito na pala kami, guys, sa bahay. And, pinaliguan ko na si Holly and si Kat. Pinaliguan niya na rin si Veronica. And si Veronica ay para siyang biik. And, ayan, manga time na sila, oh. Ayan. And si Kat, ininit niya na yung tira naming tuna. Ayan yung ulo ng tuna. So, kakain kami. Kamayan to, guys. Kain muna kami. Thank you, Kat. Kuha ko ng sili. Gusto nila ng watermelon? Kuhain natin? Do you want watermelon, kids? Yes, please. Alright. Yung binili nating watermelon. Hiwain na ni Kat. And, yung ating fruit salad. Ay, ayan. Ayan yung fruit salad natin. Hanapin natin. Ito yung sili ko. Masarap kasi yung inunon pag maanghang. So, kuha akong dalawa para kagating ko siya. And, ayan yung mga tinapay, oh. Yung binili ko kanina sa Baker's Delight. Kain muna kami, guys. Si Jan, nag-drive. Ayan, hiniwa na ni Kat. Ayan yung kanilang watermelon. And si Kat nagmamadali doon, no? Hindi ka naman gutom niya na. Nagmamadali talaga siya. Tumutulo na yung laway niya sa no? Nagmamadali talaga siya, guys. Tapos, ang taas ng upuan niya, hindi niya mababa. This is a very funny guy. Ayun, kumakain siya ng mangga. Ubus na yung kay Veronica. Si Holly, nakadalawa na siya ang buto. Si Kat, ang laki ng subo ni Kat. Hindi niya makikita. Just wait for him. Watermelon? Wait. Tama-tama, 5 o'clock I'll cook. Then by 6, we have your cake. You want silver side? You don't want schnitzel? No. No? No. Why? Close. Rice and silver side. Rice, we don't have rice. I'm making mashed potatoes. Okay, mashed potatoes. Okay. Wait, where's the silver side? Tingnan niyo siya. Baliktad ang kanyang damit. Baliktad. Tapos akin kumain ni Kat. And ako, magluluto na ako ng dinner ng boys. Ayan. And nandito na yung kanilang schnitzel. Beef kay Jan tsaka kay Nilda sa mga bata. Chicken schnitzel. So, yan ang lulutuin ko. Yeah? Aussie toppings. Okay. Luto muna ako, guys. Ang laki ng chicken schnitzel, guys. Tingnan nyo, oh. Kapal din. Tinuna ko muna yung chicken. And, ayun na yung bacon. Kinat ko na yung bacon. Luto na pala yung schnitzel. Ngayon, ang linuluto ko naman ay bacon. And yung potatoes, ayan, kumukulo na siya.
So, yan. Ito na yung dinner nila, guys. Ito kay Neil to, guys. Thank you. Ayan kay Neil. Kay Jan nandun pa sa microwave. You're welcome. And ito yung kay Jan. Wait, is that? Ayan yung dalawang girls. Ayun na, oh. I need a friend, Dad. You want a spoon? Okay, here, Han. Ayan si Neil. Ito kay Kuya. Si Sak, silver side na may silver daw. Yeah. Kuya. Welcome. Oh, the best cheese. What for? Ito yung kay Sak, yung silver side na tira kagabi. Yung corned beef ba? Welcome. Ayan na, yung ating dessert and tapos na si Janja kasi Neil, oh. Yung kay Neil, ganun yung kalinis. Ito, yung aking human dishwasher. Tingnan niyo ang dessert namin dito, oh. Meron pa kaming chocolate. Lobat kayo guys, ha? Mango shake tomorrow. We have fruit salad. So, ito nga sinasabi ko, mayroon tayong nakahilera yung mga natin dyan, oh. Ayan yung mga dessert, mga tira-tira. Silver, what's that? Oh, marami siyang rini-request sa akin. Lahat silver. Ha? You're hungry? Naubos mo yung food mo. Yung binigay ko sa kanyang corned beef, ubos niya. May isa lang na... Ha? Silver. Hindi ko talaga lang silver. Dessert na sila, guys. Fruit salad with ice cream. Pauso yan ni Jan. Di ba meron sa ating fruit salad ice cream? Na? Magnolia? Koisa, come on here. This eye. Yan, kulit ni Sak. Ito kay Neil. Oh, wait. Here you go, Neil. See? Thank you very much. Welcome. Yeah. Yeah, one's small and one's bigger. My eye? Niloloko ako. Malit na yung isa kong mata. Look. You should look. Get your ice cream. This was so one. Ah. Han. Okay, here's your spoon, Papa. Welcome. Ayan na yung kay John. Fruit salad ice cream. Okay na sila, di ba? Tapos lang ni Kat maghugas and tapos lang na mag-put away na mo. Sarap? Good. Bigyan natin kay Kat yung nata di coco. Naka-separate siya kasi si Jan ayaw nga niyan. Guys, magna 9 o'clock na. And kanina pa kayo tapos kumain ng dessert. And si Neil gusto niya chocolate pudding. Ayan, may chocolate pudding pa kasi kami. Hindi ko na lang yung biko mo manoy. Oh, sige. Para maubos ng biko natin. Ayan, may biko pa, oh. Lagyan mo ng cream. Ito na yung chocolate pudding ni Neil na may ice cream. Kanina may ice cream din yung kanya, tsaka fruit salad and si Kat. Ayan, huli na yan. Ubos na yung biko natin. So, yan. Ano na? 10-10 na, guys. Yan yung mga bata. Nagpainit na ang gatas kay Tito Neil. And after kong gawa ng dessert si Neil, ay bigyan ng dessert, niluto ko rin to guys, oh. Ayan na, ginataan ko yung maliliit na isda, yung, ano ba tawag? Dilis, yung dilis na frozen, yung nabili ko sa Asian store. Ayan siya, pero busog na busog kami ni Kat. Di ba kumain kami yung tira ng panga ng tuna? Sobrang busog kami. So, sabi ko kay Kat, kung gusto niya kumain, meron tayong ulam. Sabi niya, busog na rin daw siya. So, baka, ano na lang namin yung breakfast tomorrow. So, yung close ko na yung vlog, guys. Yun na yung ating vlog for today. Sana na-enjoy nyo. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't. See you on our next vlog. Tell me who you see, 'cause I